Naghahanap ka ba ng matibay na lababo? Hindi kinakalawang? O para sa dirty kitchen? Pero ayaw mong gumastos ng malaki, semento at mga tiles? O pwede mo dalhin kahit saan? Pwede sa camping? Baka makatulong ito. Ito ang portable stainless lababo. Ito ay nagkakalaga lamang ng 1,200 pesos dito sa Pilipinas. Depende sa kapal ng bakal. At ito, tapos ko na i-unbox at ito lahat ang laman ng malaking parcel. Sulit nga ba o sasakit lang ang ulo mo dito sa trending na 304 stainless steel sink? Okay, let's check. Okay, para di sumakit ang ulo mo, paano ito mabuo ang mga parts? Dahil puzzle, wala rin naman kasamang manual. Paano ito i-build? Panoorin ang video. Tingnan ko nga. Una, ihanda ang mga parts na ito at ipasok ang 4 na plastic sa 4 na 304 stainless steel. Dahan-dahanin mo lang po, kuya. At ang isang maganda rito sa portable lababo ay perfect ito sa mga nagre-renta ng bahay o mga nagse-setup ng outdoor kitchen. Freestanding siya, pwedeng ilipat-lipat, hindi mo na kailangang magbayad ng mason para magpagawa ng konkretong lababo. DIY assembly lang, ready to use na. Korek ka dyan. At heto ang itsura kapag malapit ng mabuo. At ganito naman kapag buo na ito. Yes! Sa pangalawang layer naman tayo. Tulad din ng unang layer, gayahin nyo lang, ipasok nyo lang ang natitirang plastic sa mga tube. At ganito ang itsura kapag nabuo na ito. Ayan, tapos na tayo sa dalawang layer. Dako naman tayo sa pangatlong layer. Ang natitira na lamang ay ang layer ng lababo. Ganito hitsura ng plastic niya. Tulad kanina, ipasok nyo lang siya sa mga tube na natitira. Ang natitirang maliit na bakal ay ang 12 piraso na ito. Ikabit ito sa mga 3 layer na nabuo nyo. O diba? Hindi na sasakit ang ulo nyo paano ito magbuo ng walang manual. Like and share. Isa-subscribe ko yan. At ang 4 na square na goma ay para sa 4 na paa ng lababo. Yes, nabuo na ang legit na 304 stainless steel portable lababo. Kaya mahalagang 304 ang bilhin nyo kasi anti-kalawang at anti-food grade ito. Hindi tulad ng ordinaryong 201 stainless ay mabilis mangitim at butasin. At ito, buo na ang takip ng lababo. Ang pinakagusto ko dito, malalim at malapad ang bowl. Kasya ang mga malalaking kardero, kawali at chopping board. Plus, may extra storage ka pa sa ilalim, tipid space. At heto naman ang aktual na sukat at laki nito. Ano ang cons nito? Ganyan lang kakapal ang 304 metal niya. Magalaw siya ng bahagya kapag hindi nakasandal. Nagamit ko na ito ng 6 na buwan. Hindi naman talaga kinalawang at hindi rin nabutas. Stainless talaga. Hindi din nabebend ang mga layer kahit mabigat ang karga. Overall, 8 of 10 ang rating ko dito. Kung gusto nyo nito, nasa affiliate link ang video. Pwedeng Shopee o Lazada ang link. Check out na bago magmahal ang price. Don't forget to follow for more review. Bye bye!